Iba, ibang klase ang nagawa sa akin ng library na talagang kaya mong gawing strength yung mga weakness mo. Kaya mong gawing katatawanan yung lahat ng iniyak mo. Sabi nila, ang mga magagaling na komedyante ay yung kayang humugot o gawing punchline ang sarili nilang buhay. Isa ito sa mga strength ni Tart Carlos. Dahil kung experience lang din naman ang pag-uusapan, aba, mayaman na mayaman si Tart dito. Ako si Rita Rosario, Gallego Carlos. Pero Tart Carlos ako sa comedy bar na nadala ko rin naman sa showbiz. I'm 46 years old. I am a stand-up comedian from the library. Nakilala bilang Doris sa sikat na teleserye noon na Be Careful With My Heart. Binansagan siyang Tart. Hindi short for sweetheart, kundi short for taratitat. Dahil bata pa lang, malakas na talaga ang personality ni Tart. Pag natangin ako, taratita, taratita, taratita. Nirapas nila, Tart, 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 Tart. Ganun na lang. Pero basically, Tart means sobrang daldal. Makulit na bata ako. Pero hindi ko alam kung bakit how I get away with things. Dahil siguro nga nakakatawa ako. Kaya yung mga teacher, pinapabayaan na lang ako. Middle child si Tart ng isang pulis at ahente. Naging scholar siya ng Makati Eagle Squad noong nag-aaral pa siya. Pero aminado si Tart na rebellious siya by nature. Kaya madalas silang magbanggaan ng nanay niya. Mahigpit mama ko, eh tomboy ako. Siyempre ang gusto ko girls. Nasa exclusive school for girls ako, di ba? May oras ako ng pag-uwi. Ang uwi mo kailangan, since 4 o'clock ka, dapat pinaka-late mong uwi is 6. Pag hindi, gugulpihin ako ng nanay ko. Bata pa lang ako, bugbog na talaga ako. At kaya kong sumalo. Kaya kong sumalo ng yantok mindoro, kaya kong sumalo ng sinturon, kaya kong sumalo ng walis tambo, yung ano nun, kaya ko yan. Minamani-mani ko yan. Papaluin ako, pero uuwi pa rin ako. Sa buhay pag-ibig, ganyan din katapang si Tart na sumugal kahit masaktan. Ilang beses siyang napamahal sa maling tao para sa kanya. Mula sa first serious girlfriend na niloko siya para sa isang lalaki at pagkabuntis niya sa first boyfriend niya at age 19. After turning back, hindi ko na siya binalikan. And then I move on. Sabi ko, kung magbabago na rin lang ako, anak ng toko, magbago na ako ng tama. Lagi ko nga joke sa sing-along, total lalaki siya. Lalaki rin ako. Nagkaroon ako ng boyfriend, ng mabilis sa panahon. Nagkaroon ng anak. Ayun, naging battered for 11 years. Tapos, yung second baby namin, 1.5 months, doon ako nag-decide na makipaghiwalay. Due to, pati anak ko at saka ate ko nasasaktan na niya. Pero isa sa mga pinakamahirap na pinagdadaanan ni Tart ay ang pagkawala ng paningin niya na naranasan niya sa loob ng mahabang panahon. It was found out na meron nga akong retina problem. Ang sabi ng retina specialist sa akin, my eyes had a stroke. A stroke na nag-bleed siya, may mga veins na dumugo, tapos dahil hindi naman siya inopera, yung dugo nandun pa. At from time to time, due to stress, o due to mga hindi ko alam na dahilan, nagbi-bleed pa rin siya up until na-cover na niya yung buong core ng mata. Kaya siya naging blind. Dumating ako sa punto na iiyak ako, tapos titignan ko yung mga, magsustok ako sa Instagram ng mga friends, trying to memorize their faces. Hindi ako mahilig sa social media kasi I'm not a millennial. Pero ngayon, I tend to look at their faces, trying to just memorize them. And remember the faces who I had worked with, who had helped me. Dumating ako sa ganun, na naiiyak ako. Kasi, my God, nangakin ako na makikita. Nagsimula mang magdilim ang mundo ni Tart, may isa namang nagpaalala sa kanya na may liwanag pa rin ang buhay niya. Isang taong naniniwala sa husay bilang isang performer. Siya ang kanyang mentor, si Mamu Andrew de Real. Nung winorkshop kasi namin siya, di ba siyempre lalabas mo yung buhay mo, kinukwento niya nang hindi niya nalalaman kung gaano kalungkot yung buhay niya. Separada, battered wife, may anak. Na hindi niya alam na nahuhugot ko yun at nararamdaman ko na I wanna help this person. Tulungan kitang makalimutan mo lahat yung pangit na nangyari sa buhay mo. So kung sinong aampon sa'yo o kung sinong kukuha sa'yo, mag-hire sa'yo, magbibigay sa'yo ng maraming araw, so syempre, doon ka mabibelong sa family na yon. Nung tinuruan ako ni Mamu na mag-direct at magsulat, nung meron na akong mga mini-mentor, tinuruan ko na din sila. O, ganitong gagawin mo, ganyan ang... Di ba gano'n naman ang pamilya? Whatever it is you learn from your parents, you teach your siblings. So, kung may mga pinabunso pa dyan, so tuturuan mo na sila kung paano nila gagawin yung mga bagay-bagay. Mamu, paano ba kita mapasasalamatan? My God, sa dami-dami ng tao, ako tong isa sa mga napili mo. Sa mga bagay na hindi ko nakita noon. Pero nakita mo. Kung paano mo ako pinaniwala na magaling ako. Kung paano mo ginamot yung pagiging wasak na wasak ko nung nakuha mo ako. Kung paano mo ginawang strength, lahat ng weakness ko. Hindi ko alam kung paano ko ito i-repay sa'yo. Gusto kong ibigay sa'yo ang token na ito. Bigay ko sa'yo ito kasi you are the founder of a home or you are the father of the home na kung saan, ito lang ang hawak-hawak ng lahat pero nag-i-enjoy. Isang library ang ginawa mo. Thank you for giving my life reasons to cheer about. Maraming salamat po. Thank you, Mamu. Tart, maraming salamat. Alam ko naman na kahit hindi tayo nakikita nitong pandemic, hindi ka pa rin nakakalimot. Nag-message ka sa akin sa Facebook or magpapadala ka ng mga sweet text. Never failed to impress me sa lahat ng pinagdaanan natin, sa lahat ng binigay ko sa iyong racket, sa lahat ng mga binigay kong shows, hindi mo ako pinahiya. You always make me proud. And I thank you for that. Nakuha ni Tart ang second chance sa buhay dahil sa nakitang potential sa kanya ni Mamu. At nagbukas ito ng napakaraming pintuan para sa kanya. Naging writer, comedian, at actress. At higit pa ron, naging bahagi siya ng isang pamilya at legacy ng The Library. Pero kasama sa pagbuo ng legacy ay ang panahong kailangan bumitaw. At isa yon sa isa sa mga pinakamahirap na desisyon na kailangan gawin ni Mamu Andrew, ang founder ng sikat na comedy bar na The Library. Kailangan ko ba itayo o kailangan ko talaga isara? Parang nakuha na ng library yung legacy niya, yung kanyang ano na, 32 years is enough na siguro para sa akin. Tapos find another life na lang ulit.